group of companies, one zone group of companies, one zone Yamaha, one zone Honda, SM Supermalls, SM Santa Lituman, Smart PLDT, San Miguel Pier, our exclusive event sponsor for the 2022 Bamus Rodeo, FedMix Specialists 2, our major sponsors, Dr. & Gamble, Samsung Corporation, Nestle Maggie Latin Cups, San Miguel Foods, Tender Juicy Hot Dog, Mont Nissan, Century Pacific Foods Incorporated, Emperador, Philinvest Futura One de Cuba, Neovia Philippines Sociales, RFM Corporation, Coca-Cola. Our festival partners, Kamana Water, the Guban City Water District, Universal Robina Corporation, One Main Manufacturing Corporation, Chowking, Nature Spring Water, Palawan Punch, Zona Trading, ASS Construction, and XS Landman of the Philippines, Golden Oaks, Sunset Service City, Star Plaza Hotel, CNH Cosmetic Industry. Our minor sponsors, Fresh Incorporated, Hotel Medical and Diagnostic Center, and Dwyer Phillips.
Isa po, klaro po itong stage dito kung saan magkakaroon ng ceremonial lighting at anytime now. So, medyo para mabigyan natin ng full view ang mga panauhing panggangal na higit sa entablado upang umpisahan ang pagsisindi ng grill lighting anytime now. Pag-iusap po, atras po tayo para hindi magsikipan dito sa lugar ng entablado. Maraming salamat po. The 2022 Guban City Rose Festival would like to thank the following sponsors. Our corporate sponsors. Group of companies. Guangzhou Group of Companies. Guangzhou Yamaha. Guangzhou Honda. SM Supermalls. SM Center de Guban. Smart PLDT. San Miguel Beer. Our exclusive event sponsor for the 2022 Rose Cola. Our festival partners, Kamana Water, the Guban City Water District, Universal Rubina Corporation, One Made Manufacturing Corporation, Chongqing, Nature Spring Water, Palawan Pawn Shop, Soda Trading, ASS Construction, LXS Builders, Land Bank of the Philippines, Golden Oaks, Samsung Service Center, Star Plaza Hotel, CNH Cosmetic Industry. Our minor sponsors, Freshens Incorporated, Marilao Medical and Diagnostic Center, Tanduay Distilleries, St. Pierre's Bacoor, Fabia Farm, and Bobby's Pizza. Mag-isa po, pakiklaro po ang dadaanan ng ating mga bisita para umpisahan na po natin ang ceremonial lighting ceremony. Ang ceremonial lighting ng mga grills kung saan dito mag-uumpisa ang pagsindi ng lahat ng ihaw-ihaw dito sa Kalutan, Hagdaran. Maraming salamat po. San Miguel Beer, our exclusive sponsor in the 2022 Rose Fair. Fairmix Specialists 2. Our major sponsors, Procter & Gamble, Sunstar Corporation, Nestle, Maggie, Big Boss, San Miguel Foods, Telejuice, Walt Disney, Century Pacific Foods Incorporated, and Terror, Filinvest Futura 141, Nivea Philippines Sociales, our FM Corporation, Coca-Cola. Our festival partners, Kamana Water, the Guban City Water District.
our beloved guests, anytime po sisindihan na po yung grill. Kaya sabay-sabay tayo magka-countdown. Okay. Mag-uumpisa mo tayo muna sa invocation. We'll start the program, ladies and gentlemen. May have your attention please. Bago natin simulan ang ating pasinaya sa hapon na ito at sindihan ng lahat ng grill na to, iniimbitahan ko po na manatili po tayo because kakantahin natin yung invocation at saka yung Pilipinas kong mahal. Maraming salamat. Fire extinguisher! Fire extinguisher dito! Fire extinguisher dito! Si Jetty! Usog po tayo! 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 Meron po tatamaan ng apoy dyan. Atras po ng konti. Atras po ng konti. Kasi baka uliyab na biglatan, sir. Uliyab na bigla. Alex, ipaliwanag mo si sir, baka uliyab na bigla. Kalinis ang wikong na lising. Paano yan ang yung kunin naman? Sige lang, sige lang. Sige lang. Susunod kakantahin po yung Pilipinas kong mahal at saka diretso na tayo sa lighting of the grill.
Atin na pong pagsisinayaan ang ceremonial grill lighting ng ating beloved guest of honor, no other than Mayor Sara Duterte! Kasama ng ating ama ng bayan, Mayor Brian Lim! And welcome, Attorney Harry Roque. Welcome po sa Dagupan. Of course, Asek A. Mark Ehe, magandang hapon po sa inyo. At magka-countdown po tayo sa pagsindi ng ating grill para mag-umpisahan na kalutang na dalan. So hihintayin lang po natin. Countdown po tayo. Okay, countdown tayo! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Kalutan lang! Ang pinakahihintay natin ko wala ng matagal!
and gentlemen, nandito na rin po mga kaibigan, si ating pong Councilor Manang Celia Lee. Palakpakan naman po natin si Manang Celia mga kaibigan. At ang iba po nating mga councilors, at dito na rin po ang ating Vice Livio Fernandez. At dito na rin po si Congressman Paul Tivenesa. Ang Team Life mga kaibigan, we have Councilor Irene. Wala po naman po mga kaibigan. We also have Councilor Alipio Serafin Fernandez. Also would like to acknowledge Councilor Alipio Serafin Fernandez at Dr. Malu Fernandez. Palakpakan din natin mga kaibigan. Kasama na rin natin mga kaibigan, walang iba si Councilor Jeff Panaganas, Councilor Daga Reyna, Councilor Teddy Villamil. Palakpakan naman po natin. Ladies and gentlemen, at this juncture, we would like to acknowledge walang iba kundi ang ating pong si Senator Harry Roque. Hello, Dagupan City! Hello, Philippines! Hello, world! Welcome po sa Bamus, capital of the world, and we are live here at the stretch of A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City, para sa napaka-espesyal at sobrang nakaka-excite na event. Ito na nga po ang Bamus Kalutan at Talan 2022! Isang ng masigabong palakpakan na may kasamang hiyawan! Sa mga mahal namin mga Tagupeños at libo-libo natin mga Kabamus Fest here and abroad na nanonood po ng live. Ganun din po sa ating FB page mga kaibigan, naka-live stream po tayo. Sa lahat po ng mga kababayan natin here and abroad, welcome to Bamus Festival 2022 Kalutan at Talan. At ang una sa lahat mga kaibigan na atin pong ipapakilala ay talaga naman pong napakasipag. Siya po ang ating tagapagsalita, ang magbibigay ng boses sa mga mamamayan. Nagsilbing spokesperson ng ating Pangulo Rodrigo Duterte at kabilang sa mga nag-sponsor ng ating Balik Trabaho at Universal Health Coverage Bill, the Action Man sa Senado na expose ng bayan ang number 54 sa Malota, Secretary Harry Roque! Happy Bamus Festival Dagupan! Excited na ako dahil alam niyo naman, suki ako ng Dagupan Bangus at 2 taon na wala ang Bangus Festival. Well, COVID-19
sa Bangus Festival. Una-una, binabati ko po ang susunod na Vice Presidente ng Pilipinas, ang Agila ng Davao, Mayor Inday Sara Duterte. Siya po ay nasa holding room, pero kinakailangan iparating natin sa kanya ang init ng ating pagtanggap. Sino po ang susunod na Vice Presidente na magkatupan? Mahina naman yan, pwede ba sabay-sabay? At saka apelido na lang. Sino po ang susunod na Vice Presidente ng Pilipinas? Yan. At syempre po, binabati ko po ang aking kapwa bagets, ang aking kasing edad, walang iba kundi si Mayor Brian Lim. Binabati ko rin po isa pang bagets na kaedad ko, Vice Mayor Attorney Carlos Fernandez. At nandyan din po ang aking BFF sa Kongreso, walang iba kundi si Congressman Tof De Venecia. At nandyan po si Councilor Manang Segalin, ang mami ni Mayor at mami ko na rin. At siyempre po, lahat kayo dito sa Dagupan, napakasaya po matapos mawala ng 2 taon. Ang tradisyon, ang pinakasikat na pangyayari sa Dagupan ay bumalik. Congratulations! Magkasama tayo dito sa makasaysayang araw ngayong at 30 ng Abril. Well, alam niyo po, importante itong Bangus Festival. Dahil sa aking plataforma para makarating sa Senado, ang sinasabi ko, COVID o wala, dapat tuloy ang hanap buhay ng ating kababayan at ang Bangus ay isa sa pangunahing hanap buhay ng ating mga kapatid dito po sa Pangasinan at Dagupan. So ang ating pagtaguyod po sa Bangus Festival ay pagtaguyod sa karapatan ng ating mga kababayan na magkaroon ng hanap buhay. Kaya po ang panawagan natin, kinakailangan po mas hugas, iwas at bakuna. At ako po ay nagakala na dito sa Dagupan, halos 200% na ang nagpapabakuna. Ang gagaling ninyo, mga taga-Dagupan. Sana po, mga taga-Dagupan, tulungan niyo ako dito sa akin tinatahak na daan papunta ng Senado. Mahirap po itong aking pinasok. Gaya ninyo, ako po ay ordinaryong mamamayan. Anak teacher, anak pastor. Buong buhay ko po, pang-publikong eskwelahan ang pinag-aralan. Pero tayo naman po, tingin ko, meron naman tayong karapatan maging makarating ng Senado. Unang-una, naintindihan po natin ang batas bilang abogado at law professor ng 15 taon sa UP College of Law. Mas importante pa dyan, ginamit po natin ang batas para bigyan ng katarungan ang mga inaapi sa lipunan. Yung mga pinatay na mga ampatuan sa Maguindanao Massacre, yung si Jennifer Laude nang pinatay na si Americanong Pemberton. Pero bukod pa po dyan, napatunayan na po natin meron tayong kakayahan bilang mambabatas. Nung ako po, pinadala ng Dagupan sa 17th Congress mula galing po sa hanay ng party list. Noong 2016 po, number 5 ako dito sa Dagupan. Maraming salamat, Dagupan. Hindi po natin sinayang pagkakataon. Sinulong po natin ang pinakamaraming batas na ngayon po ay pinagmamalaki ng administrasyon ng aking naging amo, Rodrigo Roa Duterte. Mabuhay po si Presidente Duterte. Nandyan po ang universal healthcare, libreng paggamot at libreng gamot. Nandyan po ang libreng wifi. Nandyan po ang libreng patubig sa mga maliit na mga mangingisda. Nandyan po ang National AIDS Law na pinanggagalingan ng libreng HIV testing at libreng gamot sa mga HIV positive. At nandyan din po ang pinakikinabangan ng Dagupan ngayon, ang libreng tuition sa state colleges and universities. Sino po nag-aaral sa state colleges and universities dito? Taas ang kamay. O, libre na ba ho ang tuition nyo? Libre dapat.
Dalawa pong anak ko sa UP, 0 po ang binabayad ko ngayon ng matrikula. Pero hindi pa po tapos ang misyon natin. Napakadami po natin na iwang mga panukalang batas kung tayo yung naging tagapagsalita ni Presidente. Nandyan po ang pagnanais natin na itigil na ang kagutuman sa Pilipinas sa pamamagitan ng Zero Hunger Bill. Sa administrasyon po ni Inday Sara Duterte at ni Apo Bongbong Marcos, sigurado po ako, wala ng Pilipinong magugutom sa pamamagitan ng Zero Hunger Bill. Sisiguraduhin po natin na lahat ay magkakaroon ng sapat, malinis at ligtas na inuming pantubig sa pamamagitan ng Right to Water Bill. At dumating na po ang impostor ni Harry Roque. Impostor po siya kasi pilit niyang ginagaya ang aking itsura at ang kanyang ginagamit na pangalan, Robin Padilla. Welcome to my impostor. Kahit anong gawin mo, hindi mo pa rin mapapatayan ang aking tiyan. So keep on trying, Mr. Impostor, dahil kalahati ka lang kasing guwapo ko. Tama o mali? Tama. So mga taga-Dagupan, pwede ba ho, samahan niyo ako papunta sa Senado o hindi? Maraming salamat po. Muli po, sino po ang presidente ng mga taga-Dagupan? Sino po ang vice-presidente ng taga-Dagupan? At sino po ang isang padadala ng mga taga-Dagupan sa Senado? Number 54 po sa balota, Harry Roque, dati-rate, tagapagsalita ni Presidente, ngayon naman, spokesman ng mamamayang Pilipino sa Senado. Mabuhay po ang Dagupan! Mabuhay po ang Pilipinas! And happy Bangus Festival, Dagupan! I love you, Dagupan! Maraming salamat. Isang masigabong palakpakan na may kasama riyan kay Secretary Harry Roque, mga kaibigan. Ngayon naman po ang susunod na magsasalita ang pinakabagong dagdag sa ating kilusan, ang utol natin na siyang magsusulong ng karapatan sa ating mga kasamang Muslim. Mga kaibigan, ang utol natin ang number 49 sa balota, Senator Robin Padilla! Magandang hapon po sa inyong lahat. Gusto ko lang pong una ay magpasalamat sa aking idol. Alam niyo po, kailangan po natin si Harry Roque. Sapagkat yung ating pong Senado ay pinamugaran na ng mga taong mahilig gumawa ng kwento, mahilig sa grandstanding, kaya yung mga nandun, mahilig na lang mamulitika. Kailangan po natin si Attorney Harry Roque na nakakaalam po ng batas, hindi lamang po ng lokal na batas, kung hindi ng mga international law para maproteksyonan po ang interes ng Pilipinas. Kaya tandaan niyo po, Harry Roque. Kanina pa ako naglilingkod sa buong Pangasinan. Pagod na ako. Pagkakita ko sa'yo, nawala yung pagod ko. Gusto ko magpasalamat din muna sa tulungan tayo. Tulungan tayo, parties. Maraming salamat, tulungan tayo. Tol, sila po sila po yung tumutulong sa akin dito. Mabuhay. Salamat. Sa lahat ng mga Alpha Kaparo, thank you. Maraming salamat mga tol.
Pwede mo bang ilang taon ka na ba? Oh, ang lola ko, ang pangalan ay Maria de Padilla. Nakapag-asawa yan sa Lingayen. Oh, kaya yung aking uncle, yun ang unang-unang senador. Nagkaroon naman ng asawa, tiga Pampanga, tiga Cebu. Wala akong Pangasinan. Dito ako nagmula. Dito ako nagkaugat. Dapat yata makapag-binhid dito. Pwede ba kitang kantahan? Okay lang? Bababa ako doon. Pwede ba akong bumaba dyan? Mamaya na ako mga kampanya. Pagod na ako, kanina pa ako umiikot eh. Mag-aalis muna ako ng pagod. Okay lang ba? Kayo po, okay po ba kayo dyan? Ayos, tol. Anong pangalan mo? Princess! Alam mo ba yung lola ko, prinsesa yun? Si Maria Padilla ay isang prinsesa, nakapag-asawa ng gato dito, Pangasinan. Akalain mo yun, parang pumikot ang panahon. Ganda mo sa paningin, ako ngayon na isa. Sana ay tabihan na sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan.
salamat. Lagi na ko pag gusto tumalon dyan. May barikada, kulay dilaw pa. Okay, mga tol. May banda mo? Pwede ba yan? Pwede ba yan? Oh? Pwede ba tayong tulungan tayo ng banda? Pwede ba? Wala pa. Sorry. Okay, mga kababayan ko dito sa Pangasinan. Tol. Nak, gusto mo na yun? Gusto mo yung oras? Yung oras mo ba? Pwede ba? Okay na lang. Ako? Okay mga kababayan, ako po ay nagpunta dito sa Pangasinan. Katulad po ng kwento ko kanina. Ako may nalungkot kasi napanood ko sa TV. Ang sinabi nila, piklawan kayo daw. Ano ba yun? Ang alam ko sa Pangasinan, Marcos to eh. BBM! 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 Yun! Ibig sabihin, yung napanood ko sa TV, kasi lumalingan yun, ano? Ang sabi nila, Kiko daw kayo. Totoo ba yun? Ganyan tayo. Duterte! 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 Ayun! Mga tol! Mga tol, sabihin mo na Alpha Kaparo. Mga tol! Ayos, tol! Pare, salamat ha, mga tol! Long live to! Long live! Long live! Ako minsan lang ako makiusap sa inyo. Ako naman, alam niyo naman ako, eto na ako, nakilala niyo na ako, eto na ako. Minsan lang ako makikiusap, bukod yung pakiusap kasi mamaya yun. Makikiusap ako sa inyo bilang Pilipino. Mga tol, huwag na po tayo sanang magpaloko pa. Ang kailangan po natin, yung maipagpatuloy yung mga magagandang ginawa ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ibinigay sa atin ng Pangulong ito, unang-una, peace and order. Naayos niya ang problema sa droga. Pati ang big, ang gaganda ng ating mga highway, seaport, airport, lahat na binigay sa atin. Kapag hinayaan natin makuha pa ito, ang mangyayari, gusto nyo ba mabalik tayo sa ikinukulong yung presidente, puro galit, puro sama ng loob, wala nang nangyari. Ang kailangan mo natin, yung dalawang mamumuno ng magtutuloy ng mga programa na inumpisahan ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At wala hong iba kung hindi si Bongbong Marcos at si Inday Sara Duterte. Yan lamang po, yan lang ipapakiusap ko sa inyo. Kasi alam ko naman, yung mga nababalitaan ko sa TV, sa social media, puro kalokohan lang yun. Alam ko, ang Pangasinan, solid dito na Marcos. Alam ko. Hindi ako mga ngamba na pagdating sa araw ng eleksyon, landslide dito si Bongbong at si Inday Sara. Ipaglaban nyo yan. Tama na ang sobrang politika. Tama na yung puro galit, puro gigil. Ang oras na para ang Pilipinas magkaisa. Suportahan natin si Bongbong Marcos, si Inday Sara Duterte, at ang buong Unity Team Senators kasama ng PDP Laban Senators. Yan po ang daan upang ang pag-unlad ay ating makuha. Maraming salamat po sa inyong lahat.
I'll see you later. Salamat po. There you have it, ladies and gentlemen. Bigyan na natin ng masigawang palakpakan, Senator Robin Padilla! Alright, magandang hapon, Taguban! Hep, hep! Okay, live na live po tayo. Nakikita tayo, siyempre mga kaibigan. Nakikita tayo sa long stretch ng A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Ang Bangus Festival nandito na. Palakpakan naman natin yan! At mananatili dito mismo sa Central Business District sa puso ng Dagupan ang makasaysayang A.B. Fernandez Avenue hanggang sa may downtown area. Nakuha natin, nasungkit natin ang Guinness Book World Record kung saan ang longest green, mga kaibigan, ng barbecue ay naganap dito. Karobin, makasaysayan itong lugar nito at kasama ka dito ngayong araw na to. Mga kaibigan, ang susunod kong ipapakilala sa inyo, our indefatigable, the most qualified mayor ng Dagupan City, Mayor Mark Brian Lim! Palakpakan naman natin, Brian Lim! Brian Lim! Dito, Brian Lim! Mayor Mark Brian Lim! Magandang hapon po sa inyo, Dagupan City, Pakinggan! Una sa lahat, isa pong happy Bangus Festival sa inyong lahat. Nakakataba po ng puso na magbabalik muli dito sa original venue ng Bangus Festival. Dito sa downtown ng Bangus Festival natin, palakpakan natin ang ating mga sarili. Gusto ko rin po magpasalamat siyempre sa ating mga bisita ngayong hapon na despite their busy schedules, nandirito po sila para ipakita ang kanilang pakikisa at pagmamahal sa sambayan ng Dagupeño. Two joints! Palakpakan po natin siyempre ang ating kaibigan at sigurado ng magiging senador ng Republika ng Pilipinas. Palakpakan po natin ang original bad boy pero good boy na ngayon, Mr. Robin Padilla! At siyempre po, nandito din po kanina si dating spokesperson Harry Roque and our very special guest, walang iba, City Mayor of Davao, Inday Sara Duterte. Palakpakan po natin. Pero sa ngayon po, ang importante, ipapakilala ko na sa inyo ang isang entertainer na kung tawagin natin ay ang master rapper. Gumawa ng mga kantang Binibirotsa, Andrew Ford Medina, Humanap Ka ng Pangit. Ladies and gentlemen, bigyan po natin ng malakas sa palakpak. Walang iba, Mr. Andrew E! Sino na pinamay na ito? Sino na pinamay na? Everybody now, clap your hands, everybody. Everybody just clap your hands. Clap your hands, everybody. Everybody just clap your hands. Say ho! Say ho! Say ho! Say ho! Sino na pinamay na? Dito sa Dagupan, tatlong piraso lang ang nakikita ko, kaliwa, gitna, at kanan. Ngayon, ang
20 years ago. Lumaki na ako. Mga kaibigan, ang tanong sa araw na ito, kung nasaan ang ingay doon ito ibibigay. Let me hear you say, ho! Say, ho! Say, heya, heya, heya! Pag sinabi ko, bangos sa Pingit Festival! Bangos! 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 Break it down! Gusto niyo ba magkantahan? Magsayawan? Magdiwang tayong lahat! Dagupan, magdalo na na! Pilipinas! Oh, mag-receive na ba isa? So, kaibigan nyo! Kaibigan nyo! Kaibigan mo! Sa gitid na isa! So, ano Pilipinas pa? So, mag-receive na ba isa? So, kaibigan nyo! Kaibigan nyo! Kaibigan mo! Sa gitid mo! Bago! Bibi! Oh, ako na kaibigan mo! Eto pinakakaibigan mo! Dito na lahat! Solid lahat! Bongbong sarap paangat na paangat! Andito na lahat! Solid lahat! Bongbong sarap paangat na paangat! Andito na lahat! Bongbong sarap andito na lahat! Solid lahat! Bongbong sarap parang itong pinakamahiya. Baka dito, walang babutang souvenir. When the night has come at pinatayang o madalas lumalabas kaya't ako ay nadirito na sa dagupan upang sa inyo'y magpasalamat dahil kung hindi sa inyong lahat at kay Inday Sara wala pong aking o dalit dalit maganda hindi ko marinig Inday Sara Bong bong
Ay! Mga kaibigan, sa init ng inyong pagtanggap, ako po mga kaibigan ay magsunod. Ang pag-imbita sa amin na makidalo sa inyong Bangus Festival. Congratulations sa inyong lahat. Maraming salamat din po sa oras at oportunidad na ibinigay ninyong lahat sa akin ngayong hapon na ito para po makapagbigay ng mensahe para sa inyong festival at makapangampanya din po sa inyong lahat. Napakahalaga po ng ating celebration ng Bangus Festival. Dapat po, more than sa ating pagsasaya at sa ating festivities dahil una ito after pagtapos ng 2 taon ng pandemya ay na-highlight din po natin ang problema ng industriya natin sa palaisdaan sa mga bangus. At dapat din po napapag-usapan lalo-lalo na sa Bangus Festival ang mga kailangan natin gawin sa pag-aaral, sa bangus, sa paghahanda, sa mga kalamidad para po nagiging resilient yung ating mga negosyo sa bangus. Kaya po, mahalaga po ang ating festival. Dalawa, napapag-usapan natin ang bangus at nakakapagsaya at nakakapag-celebrate tayo. Maraming salamat. Congratulations, Dagupan! Ang unity po, diretso po ako sa pangangampanya sa inyong lahat. Ang unity po ay merong 12 senador. Isa-isahin ko po sa inyo ang description. Ibigay niyo po sa akin ang pangalan nila para po makabisado natin ang mga unity senators natin. Una po sa listahan ay ang una sa listahan ay Senator Mark Kabuhayan. Senator Mark. Senator Mark Villar. Ang ating Senator utol mo sa Senado. Senator Robin. Ang susunod ay Senator natin. Senator Win tayong lahat sa Senado. Senator Sherwin. Senator Sherwin Gatchalian. Senator Bistek tayo sa Senado. Senator Herbert. Senator Herbert Bautista. Senator Maygaling at Talino. Senator Gibot. Senator Gibot Yudoro, ating iboto. Senator Spokes ng Bayan, Action Man sa Senado. Senator Harry Roque. Senator Harry Roque. Senator Anak ng Masa. Senator Jinggoy Estrada. Senator Jinggoy Estrada. Senator Lodi nating lahat. Senator Lauren. Senator Lauren Legana, ating iboto. Senator, sa tunay na pagbabago, pumili ng bago na hindi bobo. Senator Larry. Senator Larry Gadon. Senator, ang trabahador nyo sa Senado, Senator Migs. Senator Migs Zubiri and Senator #magtulungan, Senator Gringo. Senator Gringo Gunasan. Yan po ang 12 senador ng Uniteam na nagsasabi meron silang lakas na gumawa ng batas para sa ating bansa. Paalala po, napakahalaga ng ating kodigo pagdating sa araw ng halalan. Dahil buboto po tayo ng 12 senador, buboto tayo ng mga konsehal. Napakarami ng pangalan na kailangan natin tandaan. Kaya, para mabilis ang ating pagboto at wala tayong makalimutan na pangalan, ay dalhin natin ang ating kodigo, ang ating sample ballot sa May 9. At paalala, i-shade natin ang bilog sa kaliwa o sa left ng pangalan ng kandidato na gusto natin ihalal. Yan po ang mga paalala natin sa May 9, 2022, sa susunod na Monday.
after May 2 ang May 9. Sa susunod na Monday na po yan. At kami po ay umiikot sa buong bansa. Unity po ni Bongbong Marcos at Sara Duterte. Tatlo po ang sinasabi namin na kailangan tutukan ng ating gobyerno. Una, trabaho at hanap buhay. Dahil may mask, may molnupiravir at merong mga bakuna, dapat hindi na natin nilalockdown ang ating mga trabaho at negosyo. At tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagbukas tulad nitong pag-celebrate natin sa ating Bangus Festival. Paalala lang po sa ating mga kababayan na napakahalaga po ng bakuna, na hindi po tayo maging severe or critical na kaso sa kapag tayo ay nagkasakit ng COVID-19. Kaya kunin na po natin ang ating mga booster shot o pangatlong bakuna ng COVID-19. Napakarami po ng bakuna para po yan sa inyong lahat sa protection ninyo at libre po yan sa ating mga vaccination centers. Pangalawa po na sinasabi namin na kailangan tutukan ng gobyerno ay kalidad ng edukasyon ng ating mga anak. Dahil yan po ang sandigan ng magagandang at magandang kinabukasan nilang lahat. Taas niyo ulit, hindi ko mabasa kasi. Inday Sara, tumakas pa ako sa bahay para lang makita ka pag uwi ko. For sure, mga gamit ko at sa labas na pahat at patik. Maraming salamat, Ma'am May. Sa Ma'am. VP Sara, pa-video greet po ang Inday Sara Nation. First monthsary na po namin noong 27 Pahat at Pakis. Maraming salamat sa Inday Sara Nation at sa lahat po ng mga parallel groups na tumutulong sa aming kampanya. At pangatlo po, na kailangan tutukan ng gobyerno ay mapayapang pamumuhay ng ating mga mamamayan. Na tayo po ay nakakapag-celebrate na hindi tayo takot na merong gumawa ng masama sa atin sa pag-celebrate natin ng ating Bangus Festival. Meron po kaming dalawang mensahe na ikinakampanya sa inyong lahat. Una po, pagkakaisa natin lahat ng wala pong kulay ng politika. Yan po ang unity o pagkakaisa ng unity. At pangalawa po ay mensahe ng kapayapaan. Kinukumit po namin na itutuloy ang mga reforma na nasimulan ng administrasyon ni Pangulong Duterte at ang kanyang programa kontra kriminalidad. Yan po ang unity namin ni Bongbong Marcos at ni Sara Duterte. Pagkakaisa at kapayapaan, kinsay makasabot din ang amo ang pamilya, dunay dako kaayo nga utang na kabubuton kaninyong tanan. Sa pagigugma o suporta na ginahatag ninyo kanamo. Ang aming pong pamilya ay merong malaking utang na loob sa inyong lahat sa pagmamahal at suporta na ibinibigay ninyo sa amin. Si Pangulong Duterte po, gusto niyang malaman ninyong lahat na sa pagtatapos ng kanyang termino ay nasa puso niya ang pagpapasalamat sa inyong lahat dito sa Dagupan at sa probinsya ng Pangasinan. Ang aming pong pamilya ay meron pong pangako sa bayan at ako yon kasama ang aking pangako sa inyong lahat. Nagagawin ko ang lahat sa aking trabaho upang tayo ay merong mapayapang pamumuhay dito sa ating bansa. Mga kababayan,
Ako po, si Sara Duterte, humihingi po ako ng tulong at suporta ninyo pagka-vice presidente ng ating bansa. Maraming salamat! Magandang hapon sa inyong lahat! Isang masigabong palakpakan para sa susunod na Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas, Mayor Inday Sara Duterte! Inday Sara, here she comes. Duterte! Inday Sara, At picture po muna si Mayor Brian Lim. mababayaan ba? Kasama po si Mayor Inday Sara Duterte. Mayor Brian, kayo na lang po muna ni Mayor Inday Sara. Inday Sara, here she comes. Inday Sara, here she comes. Okay, Mayor Brian, request lang po muna. Kayo lang po ng dalawa po. Alright, silang dalawa po muna ang ating pong Mayor ng Dagupan, Mayor Mark Brian Lim! Inday Sara, here she comes. Mayor Inday Sara Duterte! Huwag po natin kakalimutan mga kaibigan ang ating Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas, Mayor Inday Sara Duterte! At ang ating mahal na Mayor for Dagupan, Mayor Mark Brian Lim! Inday Sara, here she comes. Ayun, kasama po ni Mayor Inday Sara, si Mayor Brian, at ang mga Team Live! Inday Sara, here she comes. Tayo mababayaan tayo alagaan. Ito na, Inday Sara, here she comes. Dagupan! Isang masigabong palakpakan kung may kasamang iyawan! Inday Sara, here she comes. Bayan, bayan ang alagaan. Ito na, Inday Sara, here she comes. Ito na, Inday Sara, here she comes. Ito na, Inday Sara, here she comes. Maraming salamat! Tayo mababayaan. Mayor Inday Sara Duterte! Ito na, Inday Sara, here she comes. Ito na, Inday Sara, here she comes. Ito na, Inday Sara, here she comes. Tayo mababayaan, bayan ang alagaan. Ito na, Inday Sara, here she comes. Ito na, Inday Sara, here she comes. Ito na, Inday Sara, here she
At siyempre sa bumubuo ng ating team live, kasama po natin si Vice Mayor Tony Carlos Alibio. Thank you very much. Hindi pa ho tayo tapos mga kaibigan. Dahil sa ilang minuto lang, atin naman po ipapakilala sa inyo ang representative ni Senator Mark Villar. Okay. Maraming salamat. Dagupan, bigyan naman natin ng isang masikabang palakpakan si Mayor Inday Sara Duterte. Okay, atin naman po pasukin. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Paulo Rabales. Ladies and gentlemen, bigyan na natin ng masigabang palakpakan, Mr. Paulo Rabales. Welcome to the group answer. Paulo Rabales representing Mr. Mark Villar. Hello, magandang hapon sa lahat. Okay lang kayo?
bago ako kumuha ng partner para i-kiss sa lips. Magsasalita muna ako. Unang-una po sa lahat, magandang hapon po sa inyo lahat at magandang hapon po sa lahat ng ating mga panahon dito. Alam po, magandang hapon po sa inyo lahat. Hindi pa no makakapunta si Secretary Mark Villar pero gusto mo niya ipabot ang kanyang taos-pusong pasasalamat sa inyo sa supportang ibibigay niyo sa kanya sa May 9. Sino po, Secretary Mark, ang iboboto natin, Mark? Number 62 po. Alam niyo, sa kapasidad po ni Secretary Mark Villar, bilang siya po naging Secretary ng DPWH, napakarami po na ipagawa niya mga infrastruktura. Kaya naman po talagang bumulusok ang infrastruktura ng Pilipinas. Marami po siya napagawang kalye, tulay, mga silid-aralan po at mga COVID-19 facilities. Siya rin po ang gumawa ng Build program. Kung bakit po nagkaroon 6.5 million na trabaho ang mga Pilipino sa gitna po ng pandemya. So sana po sa May 9, huwag po natin kalilimutan ang isa sa pinakamasipag at pinakamatapat na nagsilbi under Duterte administration. Sana po supportan ninyo Secretary Mark! Okay. So ngayon, kukuha ko aking partner. Gano'n lang natin. Hindi na. Ayan. Ano pangalan mo, ate? Ha? Princess. Princess, ilang taon ka na? 20. May boyfriend ka na ba? Wala pa. Okay. Papayag ka ba pagka naging boyfriend mo ako? Ha? Sabi mo, mamahalin mo ba ako ng sobra? Alaga? Sino ang Secretary Mark ang iboboto mo? Mark Villar. Number? 62! Yan, okay. Ito kakatingin ko para sa'yo. Sana magustuhan mo. May upuan ba tayo dyan? Bigyan po natin ng upuan si ate. Ay, sir! Ako! Bigyan ko ni sir ng upuan. Ayan. Easy please. Sabihan ko na lang sa'yo. Hindi naman yun kukuha ng order kasi dito lang talaga yung sinabi. Parang maingat ha.
Kaya siya. Wala. Ito ba yun? Sino ulit magiging number 1 senator mo? Sino? English ko ba ito sa labi? Ha? Oo, hindi. Oo, hindi. Bilang tayo. 1, 2. Maraming salamat po. Please support Secretary Mark Villar. Thank you so much. Thank you. Palakpakan naman po natin ni Sir Polo Ramones! Foreign on behalf Senator Mark Villar, ang number 62 sa Malota, mga kaibigan. At susunod naman po natin ipapakilala, mga kaibigan, people of Dagupan, listen up. On behalf of Senator Big Subiri, we have Audrey Tan Subiri, a devoted wife to Senator Juan Miguel F. Subiri. She is a graduate of Ateneo de Manila University, where she majored in business management at present. Ladies and gentlemen, Audrey is a businesswoman and a writer for the Philippine Daily Inquirer. With her weekly parenting column, Mama Diaries, she is advocate of families, and children's rights and health supports. This as an active member of the Pantay Bata Award, Mothers for Others, and International Social Service. But above all this, Audrey's most cherished role and responsibility in life being a mom of her kids, Adriana, Wangmi, and Sandy. Ladies and gentlemen, bigyan naman natin ng masigabong palakpakan, Madam Audrey Tan Subiri! Magandang hapon po, Dagupan! Kamusta po tayo? Una ko sa lahat na gusto kong batiin kayo lahat ng Happy Fiesta. Biruin mo 2 taon na. Kaya dun sa huling beses natin na na-celebrate ang ating minamahal na bangus. Kaya congratulations po dahil ngayon nandito na tayong lahat ulit at nakaka-celebrate na tayo. Congratulations po at Happy Fiesta! At syempre po, nais kong batiin ang ating kaibigan. Nandito po matalik na kaibigan ng aking asawa, Mayor Brian Lim, at ang kanyang nanay na napakainit ang pagtanggap sa akin, Tita Celia. Maraming salamat po. Syempre, kanina kasama rin natin si Inday Sara at lahat ng ating mga unity senatorials. Kamusta po kayo dyan? Ako po si Audrey Subiri, asawa po ni Mig Subiri. Alam nyo, hindi ko lang po sigurado, pero dito po ba meron po ba tayong mga kasamang mga Ilocano dito? Anya nga lang, siya ni Audrey Subiri, anak ni Ilocos, Ken Bakit ni Mig Subiri. Alam nyo, hindi natin imaysa na speech, pero ang laki-laki, ang haba-haba. Sabi ko, baka mas maganda magchikahan pa tayo. Nandito ba ang ating mga kumare, sina Marites? Ayan, Marites, alam, magkwentuhan na lang tayo. Makinig kayo, marami akong makikwento sa inyo. Alam niyo po, si Mig Subiri, natutuwa po akong ipakilala sa inyo dahil napaka-proud ko po sa aking asawa. Alam niyo po yan, mahigit 20 years na po, 20 na taon na experience siya na dyan Senado, pero ni minsan po, awanti absent na, ni may isa kaaldaw, awanti absent na, awanti man siya ti korupsyon, kaya nagagot na arami na ng batas para sa ating na nakatutulong. Pero pinaka-importante po sa akin po, si Mig Subiri po galit sa korupsyon. Kaya ang ginagawa po niya ay sinisigurado po niya na ang kanyang mga batas ay nakakatalo at nakakatigil sa korupsyon. Dahil po si Mig Subiri, nasigbat na asawa kay tatang. So importante po kay Mig Subiri ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Kaya po ang mga ginagawa niyang batas ay mga batas na nakakatulong sa mga pamilya, mga batas na nakakatulong sa ating mga kooperatibo at sa ating mga manggagawa. Kaya po sana, marami na po ang nagawa ni Mig Subiri, pero marami pa po siyang magagawa. Marami pa po siyang may tutulong sa ating lahat. Kaya sana po, sana po
knock dito? Sige, tingnan natin kung alam na ito. Knock, knock. Migs na migs. Migs na migs! Oh, giliw ko. Migs na migs kita. Sana'y lagi kitang kasama. Kayo naman po, samahan niyo ako. Oh, giliw ko. Migs na migs kita. Gusto ko sana'y makapiling ka. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sigurado po, babalik kami dito ni Mitsubiri kung tinawagan kami ni Mayor Brian. At salamat po, huwag po namin nakalimutan sa balota numero 64 po. Mitsubiri, ititrabahado yun dyan Senado. Palakpakan naman natin mga kaibigan. Walang iba kundi ang misis po ng ating buong Senador, Mix Zubiri. We have all Mix Zubiri mga kaibigan. Palakpak naman po mga kaibigan. Pakita natin ang suporta kay Ma'am Audrey Zubiri ng better half of course ng ating Senador Mix Zubiri, number 50 sa Balota. Ngayon naman po mga kaibigan, number 64 sa Balota, stand corrected po. Number 64 sa Balota, pag-unating kanyunan. And now, ladies and gentlemen, ang ating mga stand-up comedian, Adrian Pre and John D. Philip Iglesias. Iwan, ay sorry. Sen, hawakan mo kay Kuya Melvin. Hawakan mo kay Kuya Melvin. Parang hina ka ba? Mahina, ganyan ba ang mga dagupan? Isang malakas na palakpakan na may kasamang hiyawan! Titingnan natin kung sino malakas ha. Gusto ko kantang dito, magpalakpakan na may kasamang hiyawan! Oh, medyo malakas dyan, pero hindi mapatalo. Ang banda dito, malakas na palakpakan na may kasamang hiyawan! At syempre yung mga nasa gitna! O, diba? Saya-saya. And of course, pakilala muna tayo partner. Ako po si Pucci Copre. At ako naman po si Philip Divo. Ayan, isang masayang happy fiesta po sa ating lahat, mga dagupan. And sige, dahil dyan, magbigay na tayo ng first song natin. Dahil nga Bangus Festival ko, dapat connected doon. Okay, play mo nga natin, Kuya DJ. Okay, kuya. Ang daming gwapo talaga sa dagupan. Uy, isang sirena, kahit anong sabihin nila ako ay ubod ng ganda. Kahit anong gawin nila, hindi ako'y inuubra. Loob may tubig, ang sinisisi ng lalaki ang mga braso sa akin.
ka ng kid. Sigurado to. Ay, kamera nyo ha. Ito yung kamera. Thank you po. Okay na po. Kaya pa. Dito naman. Ryan, halika rin. Salamat. Sige. Yung kamera nyo, kamera. Handa. Thank you. Salamat. Thank you. Dito ha. Hello, Thank you. Okay, salamat po. Thank you. Oh, litrato. Okay. Thank you. Salamat po. Sige. Okay. Pati tayo. Sir. Okay. Hindi na po tayo. Bande. Abante. Ay, kumusta? Abante. Hello. Happy Bangus Festival. With our mayor, Brian Lee. Happy Bangus Festival with our mayor, Brian Lee. Hello. Okay. Happy Bangus Festival with our, of course, esposa, Ma'am Audrey Subiri, the wife of our Senator Mig Subiri, number 64, our co-op kapatid, with Mayor Brian Lim. Happy Bangus Festival. Happy Bangus Festival, everyone. Remember number 64, Mig Subiri, our co-op friend. And with our Mayor Brian Lee. Festival, everyone. And joining us, thank you. Hello, Dr. Juan. Happy Bangus Festival 2020. Siyempre, ang father,
Festival. The Mother of Bangus Festival, Manang Celine. Of course, here now, our Mayor Brian Lee. Hello, magandang hapon. Welcome to Gupan, Happy Bangus Festival 2022. With Mayor Brian Lee. Hello. Brian Lee. Brian Lee. Hello. Hello, everyone. With our Mayor Brian Lee. With Mother. Sige po, doon. Go, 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 go. Happy Bangus Festival 2022. Hi, celebrating with us, Team Line. With Mayor Brian Lee. Hello. Happy sa lahat. Happy Bangus Festival. Kasama natin ang Mother. Hello, hello. Ayan, Team Line, nandito, kompleto. Happy Bangus Festival. These are of course hello. Seems to be numbered 4. With Mayor Brian Lee. Happy We will achieve and unite, let's all fly the same flight and be alright. Tuloy-tuloy, maganda't masaya ang dagupan. Marami na akong lugar na napuntahan. Ngunit wala nang hihigit pa sa dagupan. Mayor Brian Lee! Parang isang bangos sa labanan ng kuskulos. Mga bisita, turista, they come for a fiesta, mga dagupan. The city by the sea, fantastic to see. Mga komersyo, turismo, pati tatanos mula sensado. We will achieve and unite, let's fly the same flight and be alright. Tuloy-tuloy, maganda't masaya ang dagupan. Pansyansyahan, marakot, malikot, yan dagupan. Pansyansyahan, marakot, malikot, yan dagupan. It's summer and it's fun, Galilan man daragupan.
sa dinudumog at dito lang Happy sa Bangus Bangus Festival Festival 2022 lahat! maraming karavan nagmula pa kung saan papunta sa Cebu, Panyagilon, may sayawan, likid suwag na sabaan. Dalila, Bangus Festival, saya. Mayor Brian Lee, of course, here now. And of course, Hello po. Andun sa may ano, doon sa may Yamaha lang. Makaban si Jay, sasabatin na rin mapapicture. Dapat at rin, wari advance yun. Hindi, tatandaan ko kasi. Petro lang. One, two.
Parang awa niyo na. Kinuha mo sana. Kakarap mo sigaw. Hindi pa ako gano'n. Thank you. Salamat po. Salamat. Thank you. Salamat. Sabi ko, dyan manalo din. Bumunat ako ah. Of course. Mayor! Like, sabihin mo. Sabihin mo, bilisan. Kung hindi na ito makakapit. Sabihin mo kayo, bulong na kayo lang. Sabihin mo na. Borgal! Hindi ta. Francisco may Balang ka. Kaya na ba?
Gawin na mo. Sige na po. Sige na po. Thank you po. Thank you po. Hindi niya magpapicture? Pagkatapos nila. Ay, tatalo na! Ay, lumit na rin! Sayang, papicturan. Timing ko. Gagatang po. One,
Hello po. Babalik na ang Yamaha sa mga festival of the culture of the Libang. Diretso. Diretso sila, pas na. Diretso. Pas sila. Sir. Kasi malapit na po. Bimaleo.
Mike. Thank you po, thank you. Salamat po, salamat po.